Naghahanap ka ba ng lugar kung saan pwedeng mag-move on, pwedeng mag-enjoy, kung saan pwede makalimutan kahit saglit ang stress mo sa trabaho? Tara, trip tayo papuntang Mabinay, Negros Oriental. Tuloy po kayo sa Negros kung saan magaganda ang tanawin, masasarap ang pagkain at pakikitungo ng mga Negrosanon inyong hahanap-hanapin. Mula sa capital ng Negros Occidental na Bacolod City papuntang Kabangkalan City, mga 2 oras na drive. Mula naman Kabangkalan papuntang Mabinay na parte na ng Negros Oriental, mga 1 oras na drive. Hanapin nyo lang sa Google Maps ang Basakan Spring. Makakakuha kayo dyan ng directions. Nasa Barangay Pandanon ito sa Mabinay. Paakyat ito sa bunduking bahagi ng bayan ng Mabinay. Pagdating sa area, may lugar kung saang pwedeng iwan ang sasakyan at mga 5 minutong lakad, mararating na ang spring resort na ito. May spring water na infinity pool na overlooking sa kabundukan. Morning. Ari lang, nagbok lang sir. Entrance, Dagko, Bata. Bata. Dagko lawas? Dilit, kang bata, 10. Kuan, ang Adult, Dagko. adult, dago. Okay. 20 pesos ang entrance fee para sa adult at 10 pesos naman sa mga bata. Ang may-ari nito ay ang construction worker na si Rodolfo Gaudan. Umabot na siya sa iba't ibang bahagi ng bansa sa pagtatrabaho sa construction sites. Gusto niyang may mapagkikitaan pa rin kahit mag-retire na siya sa pagtatrabaho bilang construction worker para patuloy na makakatulong sa mga anak niya. Mga 64 na. Hindi na pwede mas construction. So bakit mo sir naisipan na maggawa ng swimming pool? Iisip ko nga, kung hindi na ako magtrabaho, buhay na po dito. Bubuhay ka lang dito. Parang dito. Oo. Kasi bawal na sa construction yung 60, yung Hindi na hindi na tinatanggap. pwede. Spring water ang tubig dito, malamig, malinis at flowing lang. Ang spot kung saan inilagay ang swing, perfect sa pagmuni-muni, mag-move on, magsimula muli.
Mas mainam kung may baon kayong pagkain kasi wala pang kantin dito sa resort. Alam nyo ba na 15 years in the making itong Springwater Infinity Pool niya? Unti-unti niya itong binuo habang pinag-aaral ang 8 niyang mga anak. Mahurot ang ako ang budget. Pasugdan naman tubig, tapos buyan tilapia. Tapos ang tuig naman. So 15 years total. Mga 15 years in the making. Oo, dami. Amo ni nga ang mga kahoy ko. Nagdalag ko na lang ang kahoy ko. Mapapagdibi. Tuod. So una gamay pa mga kahoy. Tanong ko na, taga mo kanal ko. Plano na ko, pero ganun, hantod ang lubi. Nagbunga na lang ang lubi. Wala pa na kapatid. Kaya 8 kabataan ko po nag-eskwela. Walo. Kapatid. Ngunit ngayon, nagbunga na ang lahat na pinaghirapan niya. Malalaki na rin ang mga puno na kanyang tinanim. May kani-kanilang pamilya na rin ang mga anak niya at tulong-tulong sila sa pagpapatakbo ng mini resort na ngayon tinatawag nilang Road Spring Resort. Mga turista. Sa mga araw na bumubuhos ang ulan, wala rin silang bisita. Pero sige lang, okay lang. Sadyang weather nga lang daw talaga ang buhay. Ang importante, makapagbigay ng saya sa mga pumupunta dito. Nag-notice ang mga nag-iwang na ko. Tuod na yan! Wala na ko ka kuya chips yan mo nang nakaw. Kapag yung chips ako kasi. Sir, mo ni ka doon. Pag magamay ka. Talaga yung pero namin to. Diyan. Hindi ka makasama sa para mo kaon. Diloy mo lang. Healthy na nga pagkaon para magtambo ka. Para magparius ka mga duwa. Kaysa Mercy, Tanan man namin! very good! Balak pa niyang mag-expand kung kakayanin. Hindi pa man nababayaran ang lahat niyang ginastos niya rito, pero sulit naman daw. Kung walang bisita, sila mismong magpamilya ang nagbabanding dito. Pag nakaupo ka na sa swing na ito habang tinititigan ang kabundukan, makakalimutan mo saglit kung ano man ang pinagdadaanan mo ngayon. Sa paglukso mo sa pool, sa lamig ng tubig, magigising ka sa katotohanan. Kung yung iba merong infinity pool, dito naman sa bayan ng Mabinay sa Negros Oriental, merong Mala Infinity Spring. Ini-enjoy mo ang spring water habang ini-enjoy din ang magandang view ng kabundukan sa paligid. Para updated ka sa mga episode ng Tripping ni Ruming, i-follow ang aming Facebook page at YouTube channel, Digicast Negros. Sama-sama tayo sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, dito ang Tripping ni Ruming!